Good evening po sa lahat. Advance Happy New Year. In a few hours we will be welcoming year 2021. I hope everything will be fine. All problems will be solved and we will go smooth sailing always. So share ko lang sa inyo itong handa namin mamaya na para sa New Year. Maya ipupunta kami sa simbahan para magsimba. Pagkatapos nag light meal lang muna kami kanina alas 6. Mamaya dito na kami babanat. Ito yung konti naming handa since tatlo lang naman kami, parents ko at saka ako. Maya pupunta rin yung mga kapatid ko, pati pamilya niya. Meron din silang handa. Ito lang naman ang konti naming handa. Ayan, fruits, ito vegetables, mixed vegetables. Meron kaming corn on the cob. Hindi kami nakabili ng yellow corn, so yan lang. Binigyan namin ng butter. Ayan, merong fried rice, bread, saka itong meron kaming vegetable salad. Ayan, ito naman yung parang Thousand Island niya, pero gumawa lang ako ng mayonnaise at saka ketchup. May soft drinks saka red wine. Tapos kung gustong magkape, may kape. Meron din kaming itong small bowls ay para sa soup. Yan, soup namin. Ito ay nanda ko para sa dessert na ice cream. Karoon kami ng banana split with ice cream. So yan, simple lang, wala nang ganong inihanda. Hindi na kagaya nung nakaraan na daming hinahanda. Yan. So mamaya baka nagtaka kayo at may mga kandila kasi karon ang setup namin ay candlelit dinner. So patay yung ilaw, magiging ganito. Yan, sindahan yung kandila na yan. Ito pa yan. So yun ang setup ng namin mamaya. So naglagay ako ng series lights. Papakita ko yung actual na kainan. Hello everyone, this is Baron Balance and I will be sharing you another videos for life. Pero bago pa man tayo magpatuloy, pakipindot na lang ang subscribe button para sa ating YouTube channel at pakisama na rin ang notification bell para maging update kayo sa mga i-upload kong mga bagong video. At para naman sa mga Facebook users, kung maaari ay pag-ipindot ang follow na button na nakalagay sa ibabaw na bahagi ng ating video. Once again, relax, sit back, and watch this.
Balik mo na pagulot to. Ganda. Hindi matabang na tao. Mahal ulo. Yung ano buto. Bawal. Tulad sa fire. Bawal ka buto. Hindi matabang. Kira, banyak. Tung, naik, ha? Sabi lang mga rin ay kay makakamupunti nila. Nakalawan yung mga rin. Yan na. Ang panaguay nga masanag, gulahan o gulahan, ang tagpalay nga giawitan, awit nga halangdumon sa tanang Pasko magmalipayon, awit nga halangdumon sa tanang Pasko magmalipayon. Ano yung nandalima? Ano po kaya? Maayong Pasko, maayong Pasko, Ito ka? Ano po ka? Pasko hagdagan sa Ginoo, sa Ginoo, sa Ginoo sa kalangitan. Tas ununta, tas ununta, tas ununta ang kinabuhi, tas ununta ang kinabuhi. Kaya po yung Francis mga pagkawan. Kininday ko, kininday ko, nakaroon among niawi. Ipahinom mo, sa tagbalay nga kilit-ihi. Daghan unta, ang Pinas mo hang ihata. Panik malagi ka diri. Nakakuha pa. Balay daghang salamat. Kanya lang, tinawag mo mo. Dahil ipag ko itong kuan. Tala. Sabadong mga pulis na rin. Kapag Alam mo buto na ito, buto. ipay ko. Dito ka mare. Bakit po yung niya sa pa? Mga kung puputo sila, arag mo na sa bilay ng lahat. Yo, kaya dali, eh. Maayong Pasko, Eh, bigyan biyahan ng balay basta New Year. maayong Pasko, Balang Pasko. hagdagan. Eh, halin yun man. Sa Ginoo, sa
Yan, naman balay ang muyer. Bantong na ako. tas unta, tas unta, tas unta ang tinabuhi, tas unta ang tinabuhi sa balay nga nagsapi. Kininday doon, Direct kapit sa barangay. among miawi, ipahin mo, ipahin mo. Abaw. Balay nga nalitihi, daghan pa, Pwede na makita mag-mo. ang Pinas kuhang ihatan, among dawaton, at balay ang salamat. Among dawaton, at balay ang Nang babo na kasi dahil paling kuan din. At sabi na nga, mandugay na ito makaon. Ha? Wala, ayun. Ano may tapuan? Dilaway, oh. Ano mo to? Ano? Kana dayo. Kana dayo. Kung binay mo ha. Ano mo dyan? May pan mo. Ano to? May ice cream mo to. Uy. Taon. Akong kanan? Taon. Ano? Makuan man to? Malanan. Ano ito malaki naman? Oo, kasi magaling buta. Sa makalingaw na Ito ba ba? basin naman lang sa Ang media, ito, agrahan. Pwede. Ito, kanukuan. Tignan mo, minum. Ah, sabi na. Kasi sintay ron. Diyan. Tulog na ron. Ay. Sorry, yun. No. Sorry. Yun na lang kayo. atong pagkamali payo. Sayawan ka bata. Nalagi. Ay, nag-ring, pero basta kailangan eh. Sa makalingaw na hadla, basin naman lang sa sunod niya mga katuigan. Pagamutan ka, umaangkon kang maayong kalawasan. Hindi nauton ka na magpadayon. Ang pagbatita, huwag kang atong pagkamali payo. Sumad karon, ang kalibutan nagpabilang. Ngano ka ha, nagtawo ang batang bukutan gayon. Kinsa siya, wapahit-ilhi, siya manunubo sa yuta, nga karon mikon sa gikan sa langit. Siya manunubo sa yuta, nga karon mikon sa gikan sa langit. Trabaho, may pinusya pa rin. Tamay pa mo, nalingaw. Kung sila ka nga, kainit ka pa, naipalagi ko may kuan. Pasko na karon, nga palaanin ang mga masulukot, nahanglan magmahal Ano pa wala pa? ang atong mga Tumahap lang. kunay nga aming buhol. Inig kahuman Ano sa pa tumahap lang? di na usap awayon. Siguro kaya Sangan Ang sa bot. kahitasan, magsagaw Nagtong ka. tanan.
Hindi ko muna papama. Sana nagkito. Papama ka. Pwede, wala na. Nabusog ko ng papa kay concentrate mo siya sa usapan. Di ba yung gagmay ba? Uy, itong Ming. Oh. Parang pahilig mo sa Pwede na lang tutun niya rin. Kaya, huwag na ulit. ato lang kuwan ng tapunan kay Kamunan na niya ate. ako na kami. Yak mo. Ay, wato pag-abri sa doktor niya, dahil tulot po. Ano naman basta sa barko? Kaya magbutang na diha. Tama na nagbudto. Alin mo dire! Dali! Dire, dire! Dire sa taas! Dali! Ay, dali. Kanino? Oh. Tutong mo pa. Dali! Dali! Dali lang. May plato dire oh. Ano ba? Ako yawa oy, ano wa man mo ga iga. Candlelight mo na. Candlelight dinner. Oo! Paano na pagkuha plato ni mo? Kay plato talo. Daraaw, Pagkuha plato ni mo ta, dari ka lingkod dari ako. Ano man papa? timulit ko doon ay plato. Tara! O, kay talon. Aron ni Yan, ay kutsara. Kamay ka dali lang ko. Awsaw na. Uday mo ah. Dari, lingkod dari, kinara man dari ako. Ano? Ay pagkuha ito ko anta. Ajari, o, lingkuragan. Di na ko kuan kanina ko ang Ang sasawan na kanang ay kuhan. Kanang ay titsa niya. Ito nga? Akin mo ba? Opre ko na ako. Ano? Akin mo ba? Ano nga niya na? daw yung mother. Yan nga nasa taas na Ay, naksak ka din. At pilay kandol-kandol. Ano, lingkod? Dali, dito oh. Hold on yan. Ano lang iba? Daran ako ba? Akin mo ba? Kaon mi ato ko medya lang. Wala dito na ba? Papa kay panat mo tayo kay kuhan na. Kuman po tayo. Kaon mo ba? Ano yung wag itong lupa kay... Ato at imaman mo lang. Bakit plato? Ay, Kalikod o. Ikaw man. Hoy, ay plato di o. Hoy. Ay, ito kalikod ba? Wala plato. Pagkuha ka ng Kami ba na, kinabi na butter. Ganun nga corn. Oh my God. Ano plato? Wala, maha. Kadugyo. God! Gaan na lang na diyata. Sigada, katuta. No? Kaya ka. Uy, gamay ay kutsara, oy. Dahil takuan na unta. Mga pupuan mo, hotel. Oh my Kanila God. ka sa mo ani ka.
May kayo. Kasi yung, oh, ano na? Ano may ice cream? We. We. We, bitaw. Ilang wala, ilang diwi. Nakaka. Kasi kayo pagkamitan. Adik lang sa kung ice cream. Kaya hindi rin. Sure ka anain, daghan kini mo niya kito sa horot. Ito ka ugali ko dito. Lingko na to kay naka. Video ba ka? Wala. Hindi. Ito ka. Dito, ano? Wala. Mayan yan. Ang unta naman po yung gamit niya na ay usaran to, daghan, tagko. Parang dahil sa yung pagpapalit ko. Kapalit na mong ice cream. Ito bang pint ba? Pint. Ang gipalit, ikatong ana oh. Itong ana ba? Tulog ka buok. Ano nga rin kita ka buok? Nakintaw ito. Dugang mo siya ko sa. Abay kayo, kapag yan kung ana ba? Wala. Tingin mo yung mga cake. Ako ang cake na hindi ko gusto. Ikaw na lang kuhan, Mila. Eh, bakit kayo? Hindi ako. Ay, bak pa. Nini! Kada yung basa ka kada, Kada wala ka gamit nagpunta. Eh, Eh? Ano ba, oh? ano man yung mura magkuhan? De, nana gina niya. Nana, Nana gina niya. para kita, oh. Kaya gayo na naman ugat. Wala na ginit yan. Ako ginayahan tayo ba? Wala akong pa. Nakibato nga, wala kang may tapa. Ugat na. Gasan yan. Kaya mo ugat na. Ah, hindi. Hindi siya. Ano ba? Saka. Okay. Katungin dito nga ako ramang anaon, taging nani ba? Din pagkahuman na lami kay katulog. Ano nila? Nagusang mo tiyan? Awa nga. Daghan nga. Ako gali nga. Ay, tula. Wala ko yung tula. Lang mo ba? Baga ano ka? Yung Right, right, pananay, right? Mawag yung matuwa. Wala. Ay, buka. Ito ka? Ikaw maabot. Nanay nyo ha. Kuwan mo na. Talking. Yung ano, hindi man maabot ko ang banto nga. Tawking ni Papa. Kuan. Kain! Pero, duwag. Ate ba sila? Pipte. Pipte. Ito man nila. Pipte na. Dili na ko na. Dahil binamulat. Huwag na yan color. Okay. Wala, ano ba nang Kusog kay Aron. Hindi. Milyonaryo. Dili. Milyonaryo na ka. Gusto mabilyonaryo. Ako na pala na. 23 na? Bitcoin. Taas mo good. Indot nung sa kayanan ako. Taas mo po. Dito nyo na kayo mukha. Tingin nag-ubos. Wala ka. Dito ko yung lagtan. Murang po may nasa lapit gula ta. Ano yun akong takwan eh? Nasa? Ito na eh. Ang itong kapikto? Ano po ito? Ano ito? Ano nila? Kay Pabay, oras maman mo lang. ako yan yung kasakal eh. Ay, mama. Kakatulog? Di, langit man siya. Hmm? Sa parihan, di isa na.
Oh, paano Ano siya? sa Carlo? Carlo Rosso, grabe ka. Anak yun, murag mawala ang kusog ng kuwato. Carlo Rosa? Sabi ko sa mga kaya namin. Ang babae mo. Maayong Pasko hatagan sa Ginoo, Ari, sa ito. Ginoo, Mag-banana split, yung tami niya. kalangitan. Ang kuwato ng papa. Gidako na natunuban ng mga rin Uy, ng mga bata. ba? Nakatulong mo rin kanina. Mga scrum nga ba? Baka lang kayo. Kung ano ba ka? Mga ilang kuwan na, masilang ka. Iladay. Huwag ka rin lang mo. Ano nga ito? Huwag ka sa ilahan ko. Ayok, alam kayo makita ka sa video. Seryo? Sa imong kanon. Ano mo sa'yo? Mama, dili mo. Ano naman? Abi alam. Abi alam kay ako ma-upload sa YouTube. Si Papa kay kuan man. Paspas pa tayo dali kay magpahandal mo. Kasayo pa ito, 45 pagaling ga. Wala Ang pagaling. kaan ko ang daan. Nga mula sa Kapay mo to. Advance man good, kayo ang oras. kamo Advance kayo. sa himaya nga among gimitin. Awit ang kalibutan. Lula. Si Lula oh. Mga ni Ma? Nagutong na Lahagi mo, nagutong man sila. Ako ang ito nga, alam nila ako. Maparong na yan, butong. Lunok ka na mo mag-aawi. Ang Ito po napakantang. Mga hindi pero gini lang. Silang dati na? Sila ito. ang kalipay ngaway sama. Nipot ko na nila lang kanila. Nipot ko nila na lang pick up. Bakit anak ko, pagkadian makmakit. Di po? Ang tama. Pwede ba? Kaya mag-cooperate ka punta na? Ayaw, 19. Mga 80s, wala naman tingali. 90, basta 10 years ago, wala naman. 10 years. O, libas-basan ako kayo. 2-4 naman ko ganiya, 2-4-60. Nakakuha kong 20 kada adlaw. Ano lang. What's hour na lang kulang. Ako to 2,000. Jesus nagpapatawo. Pakaluluoy Ayun pa na, muna. kaayo. Sa Mga February. ibanwagan ang pasungan nga iyang natauhan. Aron Umakbong tagaan sa silang karangit. Makakuha na sila. Nakagawan? Ano sila? Karong pang, oy! Karong pang stress, dili pa man ito ba? Bisaran stress. Murag kuwan. Kalawis ko mo. Baba, ito na pa kay. Ayaw din eh kay. Yung mga iluwa-luwa na. Ganit lagi sila ko. Nang may Basta mo sa Siya manunubo sa yuta. Ano din na siya kay nakakaon. Kanang dapit na ka matulog ba? Pero bago kainipit. kugang mo. Lain pa. Basta ko lain. Di ba rin yan eh? Ano na? Flora, men, apa? Silang kwan ba? Flora ade. Jasmine. Iuli? Ano kay green lagi nga kwan niya? Tama. Sabi. Ha? Kunot. Okay. Pala ng dinding, pwede? Pagka,
Ano naman? Ulit si Flora. Ha? Ulit si Flora? Ha? Wala nangin. Ah, uy, dito pa. Uli-uli lang niya. Hindi siya kay Kuya. Kaya ba? Huwag kang mag-tema. Wala pa na. Naibaligya na pa. Tubo sa buko. Oo. Ha? Imong papa, imong papa, gapalit, wala man. Imong papa. Bakit gili to? Naipin na ako itong Taiwan At yan daw sa puso ko nga. Aga kong i-order. Okay, nung biruang ni 15. Siyampo nga. Sina. Diba? Kaya ba? Anong lubo niya din? Alam nga. Ina ko ko kato. Pangita o sunod ano ka. Ang lubo niya ko, effective. Ano niyang tao na mahal ko tayo? Mahal ka na! Naibimil ako sa kaset, anak! Mahal kayo magpapinagan ng garantisado mo na. Yeah, nangutanang ko anak, kaya tawagan mo ko anak nila. Yung para ko, dugay na tayo. Nasada, biday to kuang ko ano. May kaparingan na ni Ana ron. May anak nila nga, sure ka na! Kaya, sa kaset dito padala na dayon. Kailangan ng karokadawa, ugma, lahi ba? Ano sa na? Para? Nubuher. Ano lang to sa atin, sir? Prevention. Prevention nga di na malaglag ang buhok mo. Nasada, biday to kuang na deliver. Pero baho lang siya. Oh, nagbaho. Tinuod siya, pero mutubo yun mo lang. Hindi niya gusto ang kuwan, nanubo. Atong ito kong i-order tatong diri sa ano eh? Oo man. Mura biyang tinuod ya to. Kuan. Kanang extract oil with premium. Baka itong ba? Itong 1,500 kapin. Kaman. Mutubo ito no. Nagkano kayo kuwan. Ay, ilahan mong testimony. Kaya mo ba, mo anak mapod nga. Hey! Ah! Hindi siguro Hey! ninyo Uy, kay inuo ko di mo no ba? na ay 2 months, na ay 6 months na ilahan paggamit. Pero sila tinuod di kay tubo magiro kay gipagamit iglain para sure good. Pero ay di mo katingala nga baho gyud dili maayo nga imong gamiton kung nagtrabaho ka kay pagkaganyan kay kagulo. Pero matubo gyud no. Pagkabihin ha. Oh, dili mo pwede. Pagkabi, ubuntag, nagtrabaho ka, dili pwede. Kay pagkaligo man, nya gabiin mo gamiton na maligo. Sila baho gyud no, baho mo kuan ba? Baho ko nung Ay, kaligo day nimo nang Lana. Mura man siya glana go, di ana o spray. Uwi. Kaya ito kang papa nimo o Unsa may ngalan na pa ba? Hey! Naganit ako. Ano? Hey! Pag Buhay na mga kayo mo. Bisan to sa Shopee. Sintos kang buan to oy kang ilabang Julie lidang. Sa man ana spray. Pili yaran pay na nga murag ibrat ba. Dayon na Ano ba dito? Bot tanawin pa ba gid? Mabibot. Sulaya ta nako kay. Buwa diari na naman. Sura ni Ila tanawa. Nanabi na mo ha, nagtukag wala. Ay ko alimpirahan sa gasugod ko alimpirahan niya. Tanawon sa ako 1 week kung dili mo try ko ato order. Ako na yun. Buy one take one. Bakas yun ang tanin mo imong gi. Baho ito no. Sige lang baho kay wala ko mo nang Ingon ato iskulahan. Sige mayog nagtrabaho ka niya. Kay ato iskulahan dili magtutang. Alubira sa ko sila. Uy, Lazada ditong ako ang gi-order nga. Kakuan ba? I-deliver. Banana split ba? Ganun yung ginahan ka? Banana split. Kasi banana. Banana split na, kita na yung mukha na ito sa. Na. Ay, split?
Ugma na to, oy. Gabiin na. Pag-ako manggol, gutom tayo ko, kaon ko. Ibili na nato bilit. Ma, kanyang na yung mga taklog na tao.